Maharlika Fund, nanakawin ba? Yan ang isang napakainit na paksa ngayong panahon na pinag-uusapan ng iba't iba nating mga kababayan. Yan pong ating tatalakayin at pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Nga po pala si Michael Sy, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Kami sa ating mga kababayan ang nangangamba at nababahala at sinasabing baka itong Maharlika Fund na itinatag at isinusulong sa ating mababang kapulungan at sa ating mataas na kapulungan sa Senado at maaring pirmahan ng ating Pangulo ay maaari lamang magamit sa mga katiwalian. Ito'y maaari lamang manakaw, maaring mawala, maaring malugi. Ngayon, merong tatlo na paksa ang ating pag-uusapan dito. Ang una, ano ba ang layunin ng Maharlika Fund? Yan ang napakahalaga nating dapat talakayin at pag-usapan. Pangalawa, papaano ba ito patatakbuhin? Papaano ba ito pamumunuan para na sa ganon magamit ito sa tama? Pangatlo, kung ito ba ay makakatulong talaga sa bayan at sa ating mga mamayan? Yan ang ating mga pag-uusapan. Una, tingnan natin, ano ba ang sinasabing hangarin o layunin ng Maharlika Fund? Ang sinasabi ng ating mga namumuno, ang Maharlika Fund ay gagamitin para na sa ganon magkaroon ng pondo ang ating sambayanan sa pagpapatayo ng mas marami pang infrastruktura tulad ng mga toll roads, water supply system, mga dams at mga power generation at kung ano't ano pa. Para na sa ganon, mas meron tayong pondong pantapat sa mga pinapautang sa atin ng iba't ibang bansa at kung may mga proyektong dapat pasukan na hindi lamang kayang pondohan ng pribado at the same time pwede rin kumita ang ating pamahalaan ng mas mataas na kikitain. Napakaganda naman ang hangarin at layunin ng itinatatag na Maharlika Fund. Ang tanong na lamang, nanakawin ba to o baka mawala ito? Mga kababayan, nung itinatag ang pension fund para sa social security system ng mga pribadong magagawa at ganun din ang GSIS, maaaring marami din ang nangamba baka itong mga pondong makakalap sa mga manggagawa ay mawawala lamang at mananakaw. Ngunit hindi tayo dapat mawalan ng paniniwala na maganda ang hangarin ng mga itinatag na pondong yon. Saka huwag nating kalimutan, huwag nating tawaran ang kakayahan ng ating mga mamayan para bantayan kung meron mang katiwalian. Nakita naman natin na napakarami ng nakulong, naparusahan, nakasuhan ng mga katiwalian sa ating bansa. Nandiyan pa rin naman ang mga pondo na nakalap para sa SSS at para din sa GSIS. Marami naman nagsasabi na yung pondo ng RSBS, ng AFP, nawala at nalugi. Pero kung titingnan naman natin, kung nalagyan natin ng mga tamang pamamaraan at tamang sistema, maaari rin itong mabantayan. Kaya nga, kung may magandang hangarin at layunin, tingnan natin, silipin natin, aralin natin. Wala rin itong pinag-iba sa isang pamilya na naglalaan ng pondo para sa pagpapagawa ng bahay o pambili ng bahay, naglalaan ng pondo para sa edukasyon ng mga bata at ng mga bataan para makapag-aral na maayos, naglalaan ng pondo para sa ganon meron silang pagkain sa bahay at panggastos. Ngayon, kung ang sinasabi ng ating mga namumuno, ang pondong ito ay para sa infrastruktura at kung talagang gagamitin sa infrastruktura, ito ay makakatulong ng malaki sa ating bayan. Pangalawa, pag-usapan natin. Ngayon, ang sinasabi nila, paano ba ito patatakbuhin? Saan ba manggagaling ang pondo nito? Baka kung kukunin ang pondo nito sa pension fund ng mga manggagawa, sa mga bangko ng ating pamahalaan, baka lamang lalong makuha ang pondo na nakalaan para sa kanilang kabubuti at magamit sa mali at hindi magamit sa tama. Ngayon, aralin natin. Ang pondo naman pagkukunan para sa Maharlika Fund, pwede namang hindi kunin sa mga pondong yon. Pwede namang kunin yon, limbawa, sa mga additional sin taxes. Pwedeng kunin sa gambling o sa pagpor. Limbawa, magpataw sila ng panibagong franchise percentage sa mga gambling license, casinos. Para na sa ganun yung mga pondong may ipon na yon, pwedeng gamitin sa pagpapatayo ng infrastruktura. Yun naman pwede natin kunin sa ibang paraan na hindi kinakailangan bawasan ang pondo ng ating mga manggagawa o ng ating mga pension fund o ng ating mga pamahalang bangko na pinapangambahan ng karamihan sa ating mga kababayan. So, hindi tayo dapat mangamba at huwag nating tawaran ng kakayahan ng ating mga namumuno na makapag-isip ng tama para na sa ganon magkaroon ng pondo Maharlika Fund sa tamang paraan na hindi kayo maapektuhan o masasaktan. Pangatlo, paano naman ito makakabuti ba ito sa bayan? Makakatulong ba ito sa bayan? Tama ba ang pamumuno nito?
Ngayon, kung titingnan natin ang mga nakatayo ng mga pondo ng mga manggagawa like SSS at GSIS at ang katulad ng Central Bank, makikita natin na napakaayos ang pagpapatakbo nito dahil may mga profesional at kwalipikadong tao, mga marurunong na nagpapatakbo nito na siyang nangangasiwa, nangangalaga ng mga kapakanan ng ating mga kababayan sa hinaharap. Ganun din kung gagayahin natin at gagamitin natin ang tamang pamamaraan, ang tamang pamimili ng mga mamumuno at ng mga kwalipikadong tao na magpapatakbo nito, malaki ang may tutulong nito sa ating sambayanan. Ngayon, maaaring malugi ito, maaaring kumita. Pero huwag nating kalimutan, kung ito ay para sa infrastruktura, lagi kang panalo sa pangmahabaang panahon. Bakit? Kasi ang halaga ng mga construction material ay laging tumataas. So kung ito ay gagamitin sa pagpapatayo ng tulay, toll roads, mga irigasyon dam para makapag-supply ng tubig sa mamamayan, tumataas ang halaga ng construction expenses o construction cost kada taon. So kahit nasabi mong paminsan-minsan lugi ka dahil hindi pa kumikita yung iyong ginagawa, sa kalaunan sa kahabaan ng panahon, panalo ka pa rin dahil palaging pataas ang halaga ng development cost. Kaya nga kung gagamitin talaga ito sa infrastruktura at hindi ilalaan kung saan-saan, hindi gagamitin kung saan-saan, makakatulong ito ng malaki sa ating sambayanan. Kasi nga, may sinasabi, kung halimbawa naglaan ka ng pondo para sa pambili ng bahay, pero ginagamit mo naman sa pambiyahe, nagbiyahe kayo na ginagamit mo o ginagamit mo sa mga kaluhuan, then talagang masisira ang takbo ng iyong itinatabing pondo. Pero kung susundin, patatakbuhin ng maayos ang Maharlika Fund, napakalaki ng tulong nito sa ating sambayanan kung ito ay ilalaan para sa mga infrastruktura na maaring kumita ng mas maganda at nang sa ganon, hindi lang napagandang ating bayan, hindi kumikita pa rin ang pondo na nilaan ng ating pamahalaan para sa ikabubuti ng mamamayan. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Yan.